Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng braised pork and enoki mushroom. Yes, at meron siyang egg mga kapudibit. Bago po tayo kumain mga kapudibit, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga taking kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na. Oo, ganyaman ni Nase. Marami yung rice namin. Madami pa yan? Kapal. Yes, SARS. Tuusan mo daw. SARS. Ay, oo nga pala. Yummy, yummy. Yan. Ayan. Simbang gabi na kanina. Yes. Sino nang nakasimba kanina? Ay, wow. Lucky ball. Cheers. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Sarap. Ito, tingnan yung taba. Nakaipit yung laman sa taba, oh. Sarap. Enoki mushroom. Sarap mo yun yung enoki. Masarap yung taba. Ito guys, oh. Ang nipis ng taba. Ang kapal ng laman. Sarap. Naman. Egg. Heaven, no. Gusto ba? Pingin ako ng sasamba. Ato. Yan. Thank you. You're welcome. Sarap-sarap. At syempre gusto namin magpasalamat kay Tita Olivia. Thank you so much po Tita Olivia at sa kanyang asawa na si Tito Mac. Ayan sa mga anak din niya. Yan. Yes, maraming salamat po sa Merry suporta. Christmas. Yes. Thank you so much po sa suporta. Lagi silang nanonood. Kahit madaling araw nanonood sila. Naman.
Inaway. Mm. Pwedeng adobong inokin na lang, masarap. Na? Mm. Masarap siya. Kahit walang karne. Parang karne natin siya, no? Parang laman ng papoy, no? Buri ko kayo ni Kyla, lagay kang pilis. Hmm? Mm. Diba? Nilalagay sa ano to, di ba? Noodles. Noodles. Sa nagko-comment di tayo daw naliligo. Hindi po kami naliligo, makapulibis. Kasi malamig. Nagpapainit kasi kami ng tubig. Kaya ganun din kasi makapulibis. Tsaka yung mga damit namin. Di Isa pa lang. Di pa kasi kami nakapag-ukay-ukay ni Pipi. Tsaka isa lang yung damit namin. Kawawa. Red, Pink, pink, yellow. yellow. O yan. Ngayon po, alam nyo na. Ma'am, alam mo na ngayon. Hindi kami naliligo. Kung gusto mo, bili mo kami damit. Ano kasi size sa akin? Malaki ako, mataba ako. Ako small lang, kaya medium. Double XL sa akin. Double X. Kasi si ma'am lagi napapansin yung mga suot namin ni Pipi. Hindi daw ba kami naliligo? Di po kami naliligo kasi malamig. Pasko ngayon. Di pa ngayon. Sa ano na? Next year. 2025 na kami maliligo. Pisik-pisik muna bago ano. Wisik-wisik muna. Baka maniwala sila. Ayaw mo kung maniniwala sila. Lamig kasi eh. Kaya tuloy napansin tayo dito tayo naliligo. Pero pag nag-black tayo, ay pag ibang color, hindi yan napapansin, no? Ay, ano siya? Galit siya sa pink. Galit siya sa ano? Yellow. Yellow. Taba to ha. Ayoko ng taba. Tanggalin na natin. Love-love niya tayo nun. Love-love. Love-love mo kami, di ba, ma? Pala. Ang laki pa na sa akin, no? At kay baby girl Alison, ayan. Nag-celebrate siya ng birthday niya, 7 years old. Ang ganda ng ano niya, birthday party. Cinderella. Happy birthday, baby girl Alison. I kunin na love to. you. Akin na lang yung inakin na. Sarap. Sabi natin to. Puro laman, mga Kapo Davis. Gusto ko taba. Pas tayo sa laman. Kung taba yan, go, go, go.
Ubusin mo na yan. Mag-shoutout ka? Hindi. Wala, next mukbang na lang. Kasi iilan lang yun eh. Padamihan pa natin ng konti. Ayan. Shoutout na lang natin sa mga sina Tita Olivia, Tita Sicha, Tita Nelly Pineda. Ayan. Merry Christmas po sa inyo lahat. And Nanay Babe Kaluya, shoutout po kay ako. At kay Tita Baby Timla. At kay Camille Garsalia, Els Garsalia, Ruby Garsalia. Ayan. Shoutout sa inyo lahat. Yeah, shoutout po sa inyo. Shoutout, Baby Allison, Catherine Bugoy. Shoutout sa inyo lahat. Happy birthday, baby girl ko. I love you so much. Shoutout po. Makapo Dibis. Laman po ini Makapo Dibis. Buri ko taba. Ay, ang ganda kayo ng video, me. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi.